Hello, hello, hello. Welcome naman po sa ating munting channel. Nakikita nyo naman, meron tayong isaw dito. Ayan, naman loob ng baboy po yan. Magdiginugan po tayo. Ano po, ayan. Kita nyo naman, uhubasan natin ang maigi yan. Kasi na medyo may amoy. Tsaka may langsa yan. Hindi natin maiwasan yan. Siyempre, laman yan, diba? Ayan, papaligtarin natin yung mga isaw na yan kasi yung iba niyan may laman. Kung papadaanin lang natin sa tubig, mahirap magbakasakali kasi minsan may iwan at may iwan yan. Kakainin natin yan, kaya dapat malinis na malinis. Ayan, nakikita nyo, yan yung pinakamahirap dyan kasi yung isaw na yan, kasi hindi natin alam yan, dapat balik na rin. Diba, nabaliktad na ngayon, lagyan na naman natin ulit ng asin. Yan, bigayin sa asin. Dapat yan, malinis na malinis. Mamaya wala na tayong maawin dyan. Lagyan natin ang paminta kasi tapos na tayo magbugas. Asin, ito yung paminta lang. Yan. Tapos laurel. Yan, napakahalaga yan. Pakuluan muna natin habang nakasalang. Ito na naman tayo. Naglalakad na naman si Hingi TV. Ayan, hingi na naman tayo ng tanglad. Ayan, important yan. Tanglad na yan. Ngayon magpapabango lalo sa ating tinubuan. Diba, makikita nyo? Ayan, nakadali na si Hingi TV. Di uwi na. Diba? Hindi na tayo. Kasi nakain na. Ayan, kita nyo naman, maayos yung panahon ngayon. Salamat po Lord. Medyo maganda-ganda yung panahon natin ngayon. Diba? Maliwalas. Alam mo, hindi umulan ng ilang araw. Ilang linggo pa lang. Ayan, kita nyo, malambot na. Isali na natin. At gagayarin na natin yan. Pagkaliwa na gayan pa. Bahala kayo kung habang gusto nyo anong laki. Basta gayahin natin yan. Ito pala yung effect mo. Habang ginagayan natin yan, ilalagay na natin yung salilagyan may suka. Para nakababad na yung suka at matatanggal na ang amoy niya. Dapat may suka, nakababad na siya. Ganyan o. Para matanggal yung amoy. Ito pag babalat lang yung dito sa amin. Ganyan lang. Simple lang yan, diba? Ingat lang kayo kasi siguro delikado yung natin. Baka makasugat. Yan, yung sabaw. Sarap yan. Ikutin natin yan. Diba? Fresh na fresh. Yan. Yung ginawa natin ng mga kayuan. Nagagamit na natin. Malaking bagay ito. Kasi naman magkain tayo mano-mano. Diba? Sarap buhay na. Hindi na naiipit yung bata sa tiyan. Kailangan natin ng kinayot na job. Kasi dyan natin ipipigay yung dugo. Yung dugo na yan. Dyan natin ipipigay yan. Dito kasi sa Bicol, ginagawa natin yung gata, diba? Discarding yan. Nakakalimutan lang natin tutungan kanina. Sayang, mapakupasaan na yan. Nagkapit siya tayo. Mamaya, isa na tayo. Ito nyo, mainit na. Sige na, ilagay na natin yung mga sangkap. Ayan, pagsabay-sabay na yan. Mga sili. Saglit lang naman natin lulutoy ito. Kung baga yung lulutoy na lang natin ito, yung dugo na lang. Karne, malambot na yan. Laman loob ng baboy. Tutos na rin na natin ang pagbiyan. Pagpupak na. Malampak. Yan, halo-haloin. Saglit lang yan. Papatuyin lang natin yung mga titirang sabaw niyan. Yan, mga ganyan. Pag pumuputok na, naririnig nyo. Ayan na, lagyan na ng tanglad. Tapos yung dugo.
Huwag na nating hahayaan na hindi nahalo yan. Huwag nating iiwan yan. Huwag tayong masanay na mangiiwan. Diba? Hugot pa more. Diba? Yan, halo hanggang maluto. Kasi pag iniwan mo yan, mamumumo yan. Mahirap. Nahabol natin dito yung consistency ng ating dinuguan. Dapat malapot at malinamnam. Wala ka nang mahahabol na kung ano-ano dyan. Talagang purong bango dyan ang maaamoy mo lang. O yan. Diba? Saklit lang. Pag kulang pa, timplahin. Yan, ganyan. Sa tingin nyo okay na. Kayo kung medyo hindi pa masyadong malasa sa inyo, kayo na bahala magdagdag. I-adjust ko na lang. O, ayan. Totoo na ang ating ginagawan. Nakikita nyo naman. Sarap yan. Papalaban naman natin tayo ngayon. O, diba? Easy lang yan. Maraming salamat po sa panonood. Sa susunod po ulit.